Makatama ka sa iba. Makatama mo yung mga bata. Okay, patansin. Ako naman. Okay. Okay. May big. Hindi. Ganun nga. Ay, sige. Ay! Hey, no man! Ayan, no? What? No. No. Lakas na snow. Papalit na kami sa...
Sobrang sarap. Ay, ano ba yan? Pwede nyo mag-video kayo para makita yung pagkain natin. Oh my god.
Kasama ka, Ting. Yan yung best combination. Ang sarap kumain. Go, 20 minutes. Hi guys! Wala siya patoy. Kainin na natin. Pagkain ito. Buksan mo, ano lang. Saan may pork? And cutlet? Sandwich? Uy! Ay! Hindi pala yan. Ano ka dito? Ami, oh. Okay. Kaya ano? Kaya nga na ice Yung cream. buhok ko. Oh. Ice cream siya. Ang pagsa. Ang tension yun. May love, no?